Hindi ba di laban? Sige, sikad. Mansapit kayo. Tumanaw-taw kay ang amin. Siya. Abang nagalas kami nito eh. May kami no September man eh. Ano na? Nagtubo to na kita sila sa Loren, kami namin pagkakasal siya. At simple ka, natap-tapi na. Open the basket. Yes, shot, shot. Tara. Dahito iti stage me. Iti nagigimong kam dahito iti stage me. Nakunahin ka lang shot. Ya kunay dagito iti tugtugaw min eh. Ado ti tataw dito eh. Nagpasin na pa kanina. Nay, dito ko na yung gusto kaligayan. Di ka pa nagdigo saya? Bye! Lagtaw! Larga de eso, porque ¿qué? Ito. ¿Ah?